Today's dish, kaya kailangan po natin ng kamatis. Isa pa nga. Ibang trip. Kamatis, tapos sibuyas. Ayan, isang pirasong sibuyas. Kailangan din po natin ng ating luya. Tapos, ang ating bawang. Ayan, ito kaya isa-isahin ko. Naglaro na. Ayan. So, kailangan po natin ng bawang. So, kaya po mahahaba yung hiwa ko po or yung putol ko po sa ating pechay dahil po mabilis naman po kasi yan maluto.